everyone, and welcome to our podcast show. It's your girl Kate, and I am with Ayan! Hannah Flor and Judy. For today's podcast episode, we're going to talk about the cultural divide of Filipinos, known as the Great Cultural Divide. And do you have any idea what is this all about? So guys, nang may idea kung saan yung cultural divide, on your own words, what is cultural divide for you? Para sa ko, ang Great Cultural Divide sa mga Pilipino, it means na yung mga dako-dako sa society, then naaboy mga Filipino masses, and then usually kaning divide is mabita na kapadako sa gap because kaning mga elites sila ang westernized, wala mga masses, they are more living the kind of Filipino way of living inana. Ikaw itanong sa inyo. Para na to is kaning great cultural divide is yung difference sa mga bato na gipabor sa mga taas position, then sila na po ang taas position then ma-repeat na po ang cycle. Wala ka to mga poor or the masses is kung naara sila sa ibaba, wala sila yung expect na support ang taas kay ang concern na taas is power man to power deficit kay malugsod man ang masses o kana seek support nila kay ang concern is elsewhere instead of sa mga para sa masses. Okay. Sa ako, if mo the Great Cultural Divide, somehow mo na siya ang gap between the rich and the poor. Dili ayun nga about sa money, but sa kanang daily experiences and sa ilang pagnabuhi yun. Kay uban, they live comfortably while others kay struggle to make their kanang ends meet, and then ang uban sad kay mo ginay na kanang makita na to nga kanang we live in the same country but it's somehow we live in different worlds. Okay, so para pa sa ako, ang Great Cultural Divide is ang gap dito siya sa mga group of people sa society. In terms, dili siya in terms of money, but also kanang in terms sa ilang pagkinabuhi, kanang sa ilang mga culture, belief, traditions, and kanang ilang mga values, and sa mga opportunities and resources na ilang kuha. So grabe lang mga kuano sa mga explanation na nakuha. Ako kay lang simple lang kay for me ang great cultural divide is inequality. Unequal opportunities and equal pakikipatungo sa mga tao, especially if low bitaw ka na person, dili ka tagtong sa mas mataas. Tumadyo ako ha. And then, sa mga observation, ano mo na-observe kung sa'yo kung nasa ato ang bansa about ang cultural divide? Sa observations is it's more on the gap in opportunities, like for example sa mga elite then kumpara sa mga Filipino masses, di ba? Sa mga elites, like for example dito kung nasa Manila City, like they have more infrastructures, they have more projects, they have more opportunities, while for those na nasa provinces, like itong mga masag yun na more on Filipino way of living, kay gagmay sa opportunities, di ba, sa ilang mga lugaray na mo nga these provinces, they experience talagang brain drain, kay kanang kita ko ba nila graduate, they have to go to Manila, they have to pursue other cities, kay dito ang daghan ng opportunities nga. And then lain ko siya kay itong mga province ngayon lahat yung gikadakan bitaw nga ilang gibiyaan, so how do they progress then mga tulad sila kayong cities to pursue other opportunities nga na. So, para po sa ako po is makita na ang kanang mga experiences kanang sa ang community jud kay ang father is kanang farmer man, so makita na bisan og kanang unsa sila ka hardworking sa ilang trabaho, bisan umabot pa ng buwan ilang trabaho sa basak, ilang makita jud is gamay ra kay na may mga traders or middlemen bitaw nila sa market nga may makontrol sa mga price. I see. So sa ako ang side, sa observation, actually based on my personal experience, no, kanang makitaan dyan ako ang dako kayo nakalahian in terms of privileges bitaw. So magkasamua kay kami magunang balay is nasa flood prone area niya, di ba? If high tide ang most of us atong mark sa ninyo mga high tide, oh yay, nakaligo mig dagat ting ano dyan. Ang kami in town just ko, mahalo high tide nasa, oh my gosh, to ito. Oh my god, hello, ipasaka ng mga kanang nasa ubos nila. Tagbag gid mig pangsaka guys kay ang tubig ipaspas na siya kaayo bitaw niya. Tagdugay pag nakasagaran sa kanang baha kay mo. Last na siya og kanang mga 3 hours gid ang maximum niya. Iguma gid maging pagni niya. Mo siya pin drops. So continue. Ana sa tiguan jud kay di ba uban mo na mga hey salamat uban makatugod karon nila may katug tanaw kay drama tas may kaon ka nang kasi nang noodles solda ay choice nga na bitaw tas sa mo ano guys kay sige ka na usa ka dalo kay wala wa kay puno na sa niya o sige na jud kasi uban sa mga kusog bitaw tas isa lang 10 minutes na siya na chance nga mo baha bitaw dayon niya wala nga mas ka alert to jud ni magtanaw kada sa kanang tubig bitaw man makanha jud nga part no is makit jud nga kanang so same ta country pero like you are gonna privileges like experiences bitaw yun nga kanang nasinaki. So kanang kuan ano imo na nang ay inyo na ba na nang kuan bitaw tawag nang report sa already? Yes, kanang kuan na siya kanang si mama may siya hintak na siya sa kapitan gyud. Ang kapitan sige na siya ano, mga magbuhat dito sa budget ani. Mana na siya nga tanawon na malikamo pang daog niya atong mayor ron kay sure jud ko na niya. Daog yung mayor. Guys, wala gyapon. Ano jud mapatitaw tay election na Lagi. wala Wala jud siya. hopefully wala jud na yung kuan na by lisod lang lugar niya. True. Ikaw what about Sa akong personal experience is kanang mabantayan ko na katong square itong kanang sugod na sa COVID then gisundan sa other next na siya sa sequence mga mas ability na ito po ba mabantayan mo kanang ang mga LGU or kanang mga disidido din mga tao na nasa gobyerno kanang nagamay LGU kanang nagkamot yun na magkatabaho kay bilong sa masses kay sila unang respond kung na ay pag-disaster na itabo may mga tao na at least ang layon kay ang agricultural divide is hindi kayo na kanang ang mga masses ay large is like pagkisa hindi na itabo sa itong kalibutan kay ang mga elite kay ang mobile elite kay kung na ay disaster dong sa Hawaii, dong sa US, dong sa Germany
una akong observation na dugay-dugay na siya. Then kung mga election, kung mabutar man sila ang mga high position, so usually ang ito mga favors sa mga tao is dili jud mabili kay ang mga popular jud ma. Imbis na imo na kay ilangan gisagdan kay mag-enjoy na sila. Ikaw gilingon na life without concern with others. So kami same may ba idea no kay para sa ako report kay ulit dito ako ma-observe jud kay unequal din sila kay mga opportunities bitaw kay imbes kita mga local is tabangan na to mauna na to ang lugar but ang mga government or ang mga Filipinos is mas gusto sila mas important na products like ang mga dato noon mas more na dato ang pobre mas more na pobre kay di ba mga local na mga farmers gamay na di ba sila gamay na kung baligyan at gamay ra pero ang dahil lugar mo baligyan na to na matatamahan so unequal opportunity jud and also kanang dili man regionalism ang nagpa-divide sa tuwa kay ang kuan majud ang nakapag-divide sa tuwa majud ang kuan kana mga who has the power and who has the authority bitaw kay mga majud na kuan sila kay sila jud ang mas labaw na naay imbes sila naay kapasidad sila ay naay mga resources dito lang nila ang mga kwarta especially na mga nalikom dito nila na kwarta imbes sa para tao to sila mo na mas angat ang nagpabilingtang nagpubus so mga to guys so how about the insight guys so the insight nyo naman sa mga karon Personally, kanang makita jud na ako nga unfair jud ang great cultural divide sa mga tao kay makita na to nga ang mga hardworking persons people kay mao jud sila ang kanang mas gamay bitaw og kanang benefit sa ilahang pangbuhat while ang mga kanang people in power kay mas sila ang mas makabenepisyo bitaw then kanang maka-realize mo kung nga kanang ang important jud is ang ato ang pagkahiusa o kanang pagtinabagay sa ato ang may makahimo nga maka-help tabang para bisag gamay magamyan ang gap between sa kanang elite and sa masses. Okay, so sa akong realization, no, ako nakita dyan, kaya kanang divide kay kanang nakapekto on how we see other people. Kay sometimes magod makalimot sila ta o kanang dili ka tanan naka-enjoy sa same privileges. Salig lang kay okay ka dira, ma-overlook din mo nga ako pang dahil nag-struggle dahil pod man atong makauna na sometimes nga kanang bitang abi nimo okay ka pero kaya wala ka makalimot kay consider bitaw sa other people. Unya once nga makita dyan nato na divide, once we kanang recognize this divide, makatabang ni sa ato on how we kanang tarungon bitaw pag tagkan sa laing tao also to consider their situations sa kay lagi dahil lahi ng privileges in life. Para sa insights is kanin great cultural divide is lugay nila siya issue like tapos kasi kanang sukat pa decolonize ang Philippines once natagan na og power ang ban Filipino kanang usually kanang yatagan og kanang opportunity na mahimong mga fairly sugod na nahitubo ang great cultural divide kay na kay obvious man kayo na katong ang gobyerno ang simbahan kay usa pa to sila obvious na gigamit nila pinabantayan ako na kani mga dato kanang mga corrupt kay kung makasuhan sila kung dato sila kay pwede man nila bayran na lamang kaso din pa dismiss sa pod man kani mapubre kay kanang isan wala sila isa lang bisig gamay sila kay ite kanang granted sa mga tao na kaning sila dako di ay kay kanang katong lolo na nakita na sa TV na igora kuha og mangga para makaon din reason na siya compare na sa kanang mga let's say kanang craft din ng mga politicians na gawat yung mismo sa mga tao na para sa flood control in relation sa mga stakeholders or katong naghandle sa mga flood system kaya makita din mo na unfair jud ni ang agricultural divide is evident na agricultural divide so na-realize na kung siya na very difficult problem siya but at the same time very kanang relevant kayo siya na issue na dapat i-address dyan. Yeah, so mo nang iba you mentioned mo nga it's about like a problem nga na and I also agree with that because it's really a problem especially to nation building here in the Philippines kay di ba supposedly isa ra unta tang country pero nganong dako man kayo ang gap nganong nga dream mo dato kaayo while there are people who are left in poverty nga to the point wala ikaon so pabitaw come siya from a quote from the article that I read. It said there that this cultural divide, I submit, mostly accounts for the lack of feeding on the part of the elite for the miserable condition of our people. And it's really evident kay kani mga elite no ang pagyuti kani sila kay mo ang nag-lead bitaw sa ang country then murag sila ang mulay paki nga sila ang more bitaw giving the bare minimum then iba to sila i-point out sila pa ang more bitaw feeling of the victimized sila kagulimon nga ginabuhat diri nato so mo na nga hopefully pohon given nga na-emphasize naman siya po yung great cultural divide, karoon natin power to close the gap and for the Filipino masses to prosper even more. Dili lang itong mga elite. Yan na. Bitaw na, kasi sa akong nakakuhan, kasi sa dimension ko that sa base akong na-realize bitaw kay hangtod karon ang great cultural divide is mas yung labaw noon. Mao tong maring unequal justice kay batong na ako nakita sa Facebook bitaw na nakulong siya kay dahil na with the same name ra bitaw niya na kanang sa tong mga senior masiguro yung lalaki nakulong siya kay katong kuan kay wanted. So di ba kung mga kanang kuan ubos na tao bitaw kay dali lang mapakulong. Pero kanang mga rich people dapat pa sa process kanang basta kuan hangtod karon wala pa jud nakulong ang mga naisala bitaw na dagkong tao. So for me bitaw dapat jud kanang nagkuan mo ko sa basta to the quote is no one is above anyone bitaw. Kung ana pa lang ang mga kuha sa mga tao bitaw, maybe ang Pilipinas is more united. Makakuha na mga Pilipinos at makahelp sa ato ang country na mas maunlad noon.
So mo to guys, and then about sa kanang pagkuha na sa Filipino psychology, how did it change your perspective? Once I studied enough of Filipino psychology, I realized na it allowed me to view kaning great cultural divide to a much deeper sense. Literal, daan na makabaw na unfair din siya kay evident andun sa history ang great cultural divide. Bisan wala, indicate sa mga history books or sa mga articles, evident yun siya like what happened with Dr. Jose Rizal. Jose Rizal inspired man siya sa masses. Ipubre man siya, yung family ipubre even though ipubre sa happy sa family. Mula to realize na great cultural divide is not only an important part of Filipino psychology, but also we can use Filipino psychology to actually debunk mga myths like great cultural divide. Filipino psychology makes me realize, it makes me understand that great cultural divide and other issues in the Philippines related to it, such as the colonial mentality, which is very closely related to great cultural divide, are really problems that continue to thrive because there are people who really seek power dyan igukod yun. Instead of execution, ang makuha sa mga dato is ang trust sa mga masses. Then the masses, ang makuha nila is continuous downgrade ng life. Then I understand how using Filipino psychology to understand this type of problem. Well, sa ko okay, di ba, Filipino psychology has discuss like Filipino values as well as Filipino issues on a much deeper nga aspect. Like, iba naman tanga, galing mga utangal, great cultural divide is, iba na ginanadaan, pero tungkol dito sa Filipino psychology, mas nasabot na ko tama, like, mas na-acknowledge na ko nga, okay, this exists. Like, tayo misconceptions, okay, like, i-debunk niya ng misconceptions. So, at least, with Filipino psychology, mas nahibaw ko kung unsan niya about the concepts. And then, pwede pa nato siya magkamit on how to improve the Filipino life. Like, for example, how to bridge the gap between the elite and the masses, as well as on how to foster genuine connections with other Filipino through the concept of kapwa. Yeah. So for sa ako naman is learning Filipino psychology really changed how I understand mga issues sa atong bansa. And ang pag-learn sa Filipino psychology, mas naka-remind siya na ako kita tanang tao is connected and nabitaw para gamay ang responsibility nga to care for one another. And it also helped me to appreciate values like pag-respect sa uban, sa pakikiramay, o especially sa kapwa tao nga maiwan na to no matter a person's background or status, ato sila i-respect. Agree ko. Actually, no, kanang pagbata gid ako. I mean, evident naman siya sila tanan, diba? Pero itong bata pa dito, mura siya chill lang, kaya diba, go with the flow lang yung to sa una. Pero sa Filipino psychology, tinawag dito yung mga na, kanang it opens our minds with to understand kung saan dito na concept. Kaya actually, yes, na-divide, pero dili dito kayo na-appreciate or like sabtan dito kung saan siya ba, kaya sa Filipino psychology, na-explain dito in a deeper way niya. Kana sa siya kanang since na recognize na siya ayo anak bitaw ko na kaingon nga masuko kay yung there are a lot of people nga kanang bitaw gasuffer tungod na kay ubang tao kay kanang nag-abuso sila power or sa ilang usinaan nila. So mo ni ang kapwa gid kayo sikat kay para kay kapwa gid tanan. So sa kapwa gid pod kay di ba kapwa is shared identity. I hope no nga kanang dili pa kanang huli ang lahat. Oh my gosh, nga kanang i-push na to ang kapwa bitaw and kanang with kapwa atong mag-bridge bitaw ang gap between the elite and the masses. So mo to siya nga kanang really do hope nga kaniya to nga learn ron as psychology students nga naka-take of Filipino psychology, kita to mahimong light sa society kumbaga nga kanang we have to ato gamiton na sa itong learn. Dili ta mag-silent lang kay we have the power and we also have our voices. Okay. Bitaw, tinod ko to yung gingon na tungod sa Filipino psychology na change ang perspective kay mostly atong nakakalibawan dito mostly western mga westernized man dito but katong nakakuan may kanang Filipino psychology na use na utang ang such as mga values bitaw like if you have the means to help lang without expecting any other resort kay di ba ka sa western man dito kung tabang ka dapat mutabang ko sila nimo but in Filipino psychology is you have the means to help man and then be fully aware of your surroundings, especially the issues here in the Philippines, and also to be more compassionate. Kay with this, we can use this sa gingong ligaya na maka-bridge bitaw ang gap between the masses and elite, and then be more united as one. And kanang equal na bitaw opportunity to everyone. Walay lamang and walay low, and then we have to be equal. Kay we are after all we are all Filipinos na jud kay kita dito tabang mo maginabangay kay kung mapadayon pa ning mga issues or mga kaning cultural divide bitaw kay di mo muna natong country, so we need to be united as one jud. Paano masabi? I think that's it for that's it for today's podcast episode, and I hope you learned something and be fully aware of your surrounding. If you have the means to help, then help. Okay. And because doing the right way has always a way coming back to you. So once again, this is Kay. I'm Dayan. I'm Ethan. I'm Anna Flor and GD. Thank you so much for watching, and bye.